Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Yun na. Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source
of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madyaka mo sa kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, Pagkabikulana, hindi man ako gwapo, ang saking gagang di Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning! Sisay sa Indo, ang igwa, Tabaco City. Diyan po sa syudad kang Legazpi and Ligaw. kong celebra, Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, World. maugma, Good morning!
Magandang umaga po, Ma'am Malulim. Sa di ka pa Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, manudo. mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pungal daw kita ni Miyerkules, Wednesday na po. Petsa 22 kita ngunyan kang bulan na Hulyo taon 2026. O sabayan po rin sa endong lingkod sarong oras kita 7 to 8. Maguro erestorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa tuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa endong lingkod, apoy rapuyan kan sa mga pigpapaabot man po ni din mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Hoy, duman po sa may mga kumplianyo ngunyan, July 22. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil na ganito paglingawan sa kuyang perming tugon ha. Pagday po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado, tamalang sa pog. Pasmang aboton nindo dyan, sa kalibak digdi, libak duman. Kaya pagday po kamo imbitado, tay nanggad kamo magduman. Sarap patabing tugon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sana. Daman man po sa may mga kamunduan na samuya man pong pakikid dumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang nanta. Siya masana po ang nakakaaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, Iguang ng harana, patawad. Sarabay po kita. Amen. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni akong tanawon. ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live! Manyan pong Miyerkules, Wednesday, Nasindam, pet sa 22 kita ngunyan kang bulan na Abril. Anong Abril? Hulyo. ang nara. July 22, 2026. Tigdi po yan sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Nila Duon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibos sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress.
sa mga panahon po tabi na arog ka ini. Sa umaga, Serbisyo asin balik reparo. sarili. Kalmahan si Manny Moxea, Mr. Humatana sa Bicol Net TV. Isyo'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxea, boses na maghahatid. Balitang totoo sa ere di patid. Sa bawat katanungan may kasagutan, laging tama may paninindigan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan. Solusyon sa problema, ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo asin, reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxea, sa umaga mo, kumpleto. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Aga na, Bicolandia! Oras Serbisyo, na para asin, reparo. magugma. Ala sige! Oras na para mag-ugma. Sa pagbangon Yan, good morning po. sa Kay Madam Maylene Maria Elena Yamamoto. Ohayo gozaimasu. iya, ang sa indong kay Kamusta tabi? broadcaster na Miyerkules na po kita ngunyan. pirming maaasa. Kas kasuno na rin. Serbisyong Mabiyernes na naman ngayon. tusi para sa gabo. Hoy, parani na ng parani ang kapiyastahan dyan po sa Banuaan kang Malinaw. Tala sa pagkaaga. Kaya ngunya na aldaw tabi mga tugang iyo man ang pagpuon pag-arangkada Ohan man mo kang Alinaw Festival 2026. Yan ba- Dyan po tabi yan sa Banuaan kang Malinaw. ang mga isyu. Ang tema ngunya na Alinaw Festival 2026 ang duyog, An sa pagteripon, pagtarabangan, asin bayanihan. intogon. So ngunyan alas 7 mga tugang pinagsasagibong ngunyan ang sarong banal na misa. Bidat. Ha? Dae mata. Opening mass. Diyan po yan sa tubangan kang munisipyo kang Malinaw Albay. Kay panindodan. So susundan niyan ni opening program. Unay boses kan kat. Opening kang Agri-Fair and Tienda. Sukan. Diyan man niyan sa tubangan kang munisipyo kang Malinaw. Moxea. Tatad ha, so iba pa niya tong mga aktibidades. Sa indong pag Mga activity ngunya na aldaw asin sa mga masunod na aldaw hulbot kang Alinaw Festival. pagka. Totok lang kamunta ito tao ko sa Indo. Lima sa ng aldaw yan, 22, July 22, 23, 24, 25, and 26. Pusokan. Ang piyesta pala dyan sa Malinaw Tabi, Madam Maylene, pet sa 26. Isyu. Yo, sa Domingo yan. Tanin husto. Tama, Domingo. Happy Fiesta po! Indong boss. Mga taga Malinaw. Dadang ogo. Ano pa mga reparo tagon yan? Bisyo publik. So year 1 legislative report to the people of Tabaco. At O ginibot tabi kasudma. ako.
Yan po yan sa session hall kang legislative building. Yan po sa Siyudad Cantabaco. Daraan pag-asa, servidor na tunay boss. Si dating 3rd District Congressman Joey Sarte Salceda, Pusok, formal na tabing na appoint bilang bilang anser, Presidential Legislative Liaison Office o kaya PLLO anal daw. Secretary kang Malacanang. Maorag talagang sa tuyang dating congressman, talagang pandiurang. Ora, Congratulations po, magugma. Joey Sarte Salceda. Oy, igwa po kitigil pasada ngunya na aldaw hanggang saga ang Manibela. Boses, May transport tigil pasada manimoks. ang Manibela. Sa indong kay Dawang aldaw tabi ini. Master na may kredibilidad. Dahil po dayan sa padagos na paglangkaw kan mga produktong petrolyo. Isyong Jesus, grabe sulinang kaw kasudma naman kang diesel adi. Saka kerosene. 10 pesos per kilo tabi Banay Gina Malagueño Cavite. kaaga, Good morning. panindo may darang. Grabe adi, 10 pesos kada litro na naman. Kan ka totoo. Nag-fight na naman kaya duman so tensyon sa Middle East. Kaya ilingana, epekto langkaw na naman sa mga produktong petrolyo. Yo, kaya may tigil pasada. Duwang aldaw, ngunyan aldaw hanggang sa aga. Ang grupo kang Manibela. Sa serbi Indadigdi sa tuya, gariday manigdi sa may parting Bicol, managasarabay. Sa Metro Manila, masanaya. Yo, suminabay ka dyan, punaw ang pamilya mo. kaaga, kay Saing ka mako kay pang pakaon kang pamilya mo. dor na tunay boses kan ka totoo. Sige! O yan tabi mga tugang mga kabayan na sa tuyan mga riparohon nyo na Miyerkules. Sige po sa ka sa tuyang programa. Manmok siya, 14 minutos! servidor. Lipas po ang 7 o'clock in the morning. Sa saing Aramon tanan po natabi mga tugang mga kabayanan magiging kamugdakan kan sa tuyang panahon. Kwanta mo natabi ang linya kang pag-asa. Nasa linya na? Okay, sige. Mga tugang, dangugon tatabi muna ang magiging kamugtakan kang sa tuyang panahon. Nasa linya na po ang Pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Miyerkules, July 22, 2026. Patuloy nating minomonitor itong low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaninang 3 a.m., ito'y huling namataan sa layong 1,200 kilometers east ng southeastern Luzon. Makikita po natin, malapit na rin ito pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility. Possible po mamayang umaga. Mataas na rin yung tsansa neto na maging isang ganap na bagyo within the next 24 hours. Pag ito'y naging isang ganap na bagyo, ito'y papangalanan po nating Quiapo. Letter K pa lamang po tayo, meaning po neto ay water cabbage. Samantala, itong low pressure area na magiging bagyo po natin, ang kanyang track ay posibleng generally northwestward, kung saan posible siyang mag-close approach or mag-landfall dito sa Cagayan, possible between Friday to Saturday. Inaasahan din po natin sa kanyang intensity, posibleng umabot ito ng tropical storm category, kung saan ang pinakamataas nating tinataas na tropical cyclone wind signal ay signal number 2. Dahil po sa paglapit niya sa kalupaan, inaasahan po natin yung malalakas na pag-ulan at malalakas na hangin, lalo na dito sa may northern Luzon. Kaya pinapaalalahanan po natin mga kababayan po natin na dapat ngayon pa lang po ay nagre-ready na rin po tayo hinggil sa posibleng dulot netong bagyong susunod po natin. Sa ngayon po, tutok po tayo lagi sa updates na nilalabas ng Pag-asa dahil posible pa rin naman po magbagyo ang ating senaryo. Sa ngayon, itong southwest monsoon or habagat ay patuloy na nakakaapekto dito sa may Palawan at Mindanao. Samantala, makikita natin kahit nasa labas pa ng ating Philippine Area of Responsibility, itong low pressure area, yung kaulapan nito ay nag-e-extend na hanggang dito sa eastern section ng Southern Luzon at Visayas, kung saan makakaranas po sila ng mga kalat-kalat na pag-ulan.
Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin dulot ng trough netong low pressure area, makakaranas ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Bicol region. Agwat ng temperatura para sa Legazpi, 25 to 33 degrees Celsius. Dito naman sa may Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan natin ang maaliwalas na panahon, pero asahan din po natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 25 to 33 degrees Celsius, Lawag 26 to 33 degrees Celsius. For Tuguegarao, 25 to 36 degrees Celsius, Baguio 18 to 25 degrees Celsius. For Tagaytay, 23 to 31 degrees Celsius at Legazpi, 25 to 33 degrees Celsius. Dito naman sa Palawan, buong Visayas at Mindanao, inaasahan po natin ngayong araw makakaranas sila ng mga kalat-kalat na pag-ulan. Pero magkaiba lang ang weather system na magpapaulan dito. Dito sa may Palawan, Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas at buong Mindanao, dulot ito ng southwest monsoon. At dito naman sa may Eastern Visayas, dulot ito ng trough ng low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Agwat ng temperatura para sa Calayan Islands at Puerto Princesa, 26 to 32 degrees Celsius. For Iloilo, Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius. Cebu, 26 to 32 degrees Celsius. For Cagayan de Oro at Zamboanga, 25 to 32 degrees Celsius. At Davao, 24 to 32 degrees Celsius. Para naman po sa ating weather advisory na nilabas po natin kaninang 5 a.m. hinggil sa paulan na dala po netong southwest monsoon, inaasahan natin ngayong araw makakaranas ng 50 to 100 millimeters of rain sa may Maguindanao del Norte, Sultan Kudarat at Sarangani. Samantala, bukas, paglapit po netong susunod po nating bagyo na ngayon po low pressure area pa lamang, inaasahan po natin makakaranas na rin ng mga pag-ulan, significant rainfall dito sa Cagayan at Isabela. Dulot naman ng southwest monsoon dito sa Antique, Negros Occidental, Negros Oriental, Lanao del Sur, Maguindanao del Norte, Sultan Kudarat at Sarangani. So yun po, pinapaalalahanan po natin mga kababayan po natin dahil itong mga pag-ulan po neto, pag ito'y nagtuloy-tuloy, posible po yung mga flash flood at mga pagguho ng lupa. Ugaliin po natin makinig sa ating local government units hinggil sa posibleng paglikas po na kailangan nating gawin. Para naman po sa Friday, ito po yung araw na posibleng mag-close approach or mag-landfall itong bagyong susunod po natin na tatawagin natin Quiapo. So makikita natin lumawak po yung mga areas na makakaranas na mga significant rainfall at posible din po mataas din po sa 50 to 100 millimeters of rain na maranasan po dito sa mga areas na ito. So yun po, tutok po tayo lagi sa updates na nilalabas ng Pag-asa, lalo na dito sa weather advisory at yung mga heavy rainfall na ilalabas po ng ating mga PRSDs. Samantala, makikita natin dito po sa may Batanes, Cagayan, Apayao, Ilocos Norte, Abra, Kalinga, Isabela, Ilocos Sur at Benguet. Dulot po ito ng magiging bagyo natin. At dulot naman ng southwest monsoon sa may Antique, Negros Occidental at Negros Oriental. Wala pa naman tayo nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa, pero posible tayo magtaas ng gale warning lalo na dito sa may extreme northern Luzon habang patawid itong bagyo po natin. Ang sunrise mamaya ay 5:37 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:28 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po, magandang umaga at ingat po tayong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kalmahan si Manny Moxea, Mr. Bulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Yan tabi ihadang Chairman Jodeline Calyo ang satuyang magiging kamugtakan
kang panahon, ano? May palahog pala na bagyo. Gari mauran ang pista kay ni sa Malinaw. Kaya pala may mga paguran-uran dahil po kang epekto na kay ano, kang bagyo bigahata so habagat. Yo. So nasa luwas pa kang par and posible databi ngunya na aldaw maglawg na ini sa par and apo doon ining bagyong sikyato. Yo. Iringat ha. Ibata mga piyesta baga sa Malinaw sa Sabado sa Kadomingo. Mauran, masabaw. Maray man nga tangan hindi magdurumaan. Maray man nga imbitado magdumaan. Kari nga absent ka sa opening kang alinaw, tataod maduman kita. Tataod tabi, maduman kita, ta imbitado kita. Ika nga yung problema sa imo, maski nga yung imbitado, kaday ka man nagduduma. So dahil lugod imbitado yun rayao. Kasud ba nga ni tabi chairman duman sa sesyon kang sanggunian panlunsod ng tabako. So mga imbitado lugod ang day nagpaparahiro yun sa gilid. So mga day imbitado yun ang harakal-hakal. Haragapas na sabi sa dyan sa tiwi. Hagapas ka na ngaya. Harakal-hakal na sa mga day imbitado. Napangyari. Alas 7:23 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo asin rapat. Ikaan burak isang kalwa. Mga tugang, mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. Mumina MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. burak isa mumba. Madalion po sa nayan mga kuano dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidorm, boarding house, Pagkapare dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. sala Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, sa puso mi. ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Magkayunon Yan, siyempre kay Madam Maylene, ingat po permi. Salamat. mumina Ang programa man pong inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilok ang bagong Malinaw. Yaon man dyan si ABC President Camp Art Abela, si Kap Susan Nabur, tunay ka kang Barangay Istansya. sa puso mi. And syempre kasabay taman dyan si Board Member Attorney Gia Yobungaw, BM Carol Siga, Ang burak and Vic Siga Jr. magkayunon. Kasabay taman ang Sibraga Isliner Gabus kami sigmo. na may biyahe po, regular na biyahe Manila to Tabaco, vice versa. Piling ka Ang Sibraga Isliner. Yan. Kay Cha Maming, good morning! Cha Maming Bragais. Magharani Yan tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang mga katuwang sa programa. araman ko. Maraming thank you po. Na di ka na magduwa-duwa. Di pa alam ang namatay. Alas 7:26. Sabihan Oy, Manay Gina. ibaad na magusto Agdahan na si Manay Alice. sa inyong pananggita. Ayun na ni. Talagang Kasabay ta naman dyan si ihadang Chairman Jodelyn Calyo. ipag ako. O nina, paruso-ruso na muna kita. Serbisyo asin
Asinriparo. Sa umaga, boses na inabangan, si Manny Moxea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo't kredibilidad, serbisyong totoo para sa buong komunidad. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan, bawat hinaing kanyang pinakikinggan. Servidor ng masa, laging handang tumulong. Sa pagkaaga, siya ang ating sandigan. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Manny Moxea, ang broadcaster ng bayan. Cha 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 cha. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asinriparo sa Bicol Net TV. Ala, sige! Paitas na! Sa umaga, Alas 7:30 na tabi, mga tugang, mga kabayanan sa tuyang Philippine Standard Time. Balik na po kita digdi sa programa. Hulbotana, Ako mapogirarian sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbotana. ibilid Digdi po sa programa Serbisyo Asinriparo, ngunyan pong Miyerkules. para sa Petsa 22 kita ngunyan kang Hulyo taon 2026. Chacha para sa masa, Sundo kita alas 8 mga tugang, mga kabayan. may Choter Solyander. malapwa, Ano tabi Choter so nagparuso-ruso ka na? tagaplingkod Gari inang-inang na si Choter so. sa tuwina. Inang-inang na si Choter so kang roso digde roso dumaan. Ayan. Sa radyo, problema Inang-inang si Choter so. bawat hinaing Parte nun pati ni si Choter so minaparuso-ruso. servidor ng mas Pagano tayo tao ko sa mining jingle ko tabi Choter so tayo pagpatugtugon mo dyan sa indo. sa siya ang ating sandigan. Oy mga tugang, ngunyan tabing aldaw ang opisyal na pagpuon kang Alinaw Festival 2026. May Adyan tabi sa Banwaan kang Bagong Malinaw. sakit sa kapwa,
ang tema ngunyan ang duyog, pagtiripon, pagtarabangan, asin bayanihan. Yo. So ngunyan tabing aga pinagsasagibo na ngunyan ang opening o kaya Holy Mass, opening Mass. Diyan tabi sa tubangan niyan kang municipal building diyan sa tubangan kang munisipyo kang Malinao. Gan malasakit May misa. kapwa Attender po kamo kimisa. tagapag Pero kasubago nag-uran. paglingkod Pero ngunyan medyo okay na. Yo. Attender mo na kamo kimisa. sana boses And syempre tabi ihadang Chairman Jodelyn Calyo susundan niyan kang opening program asin opening kang agri-fair o kaya tienda. paninindigan Nahiling kita tabi Chairman baka may kamuti. kapwa May mga matinda dyan sa mga taga dyan sa Banwaan kang Malinao sa mga barangay. pulbotana May mga ititirinda sinda dyan sa mga produkto ba ganin darog ngaya kang kamuti, kamuting kahoy, mga gulayon. master ng bayan Yo, mahiling kita taba ka may kamuti. Chak, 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 chak. Saka kung may mani. Choterso, baka lamang may mani na bagong gabot, no, di masiram yung pagkauno na hilaw. Yo, mas masiram ang hilaw na mani pag kakaon hilaw. Yo, lalo na kung bagong gabot. Masiramon ang mani, tabi Chairman. Masiramon ang bagong gabot na mani pag kakakanian hilaw. Baka lamang igwadi, makakakan lamang kita kimani na hilaw. Yo. Susundan niyan kang tinagba float parade. Contest pala niya di. So ibig sabihin, may mga samno so sa indang mga float. Yo, ngaya ang saplot ngaya kang so may mga ngaya so mga gulayon baga. Aralaba ngayang sitaw, aralabang talong, aralabang yan, batag, yan. So, contest pala niya di. Float parade. Kaintratabi sa tinagba float ang labnig. Anan mga produkto tabi, Chairman kang Barangay Labnig? Baka tabi, igwaki bakon dyan sa labnig, dakol dyan nagtatanom ki mani. Ihadang Chairman, bakong dyan sa labnig, may dakula nagtatanom dyan ki mani. Tapos mais. Orderan kada tabi ni Padimong Joel, ni Cons Joel. Ano order sa kuya? Sumani na bagong gabot. Sige daw. May mani gari dyan sa Indo na bagong gabot. Dyan sa labnig. Yan. Pag bagong gabot, perti yan. Daw, akakanon mo yan na hilaw. Manatok-natok pati yan. Manatok-natok pati yan. Bako sa naso, lumbod pa ha. Dapat sumani ng gad na tama na. Bako sulumbod. Pag lumbod, may sabaw-sabaw iyan. Ang mani baga sulumbod pa, masabaw-sabaw iyan. Bako ito, tama ng gad. Bako ng gad na lumbod. Pag may lumbod, may sabaw-sabaw pa iyan. Mag-urula iyan. Mag-urula tabi ya. So, tinagba float parade, susundan niyan kang pagkatapos kang opening program. Pag-una ko, parade mo na tapos opening program. Opening program ang inot, pagka-program, may tinagba float parade. Pero baliktad Di iyan na sa programa. Dahil ka na makiaram. Dahil ka na makiaram. Basta pagkatapos kang misa, tigbasa ko sa na ining tigbasa ko sa na ining schedule of activities. Dahil ka nga makiaram, ta kami nga nag-jibo kaya. Dahil ka misa tabi alas 7, susundan tabi kang opening program. Yan ang opening program, tapos opening kang agri-fair and tienda.
Sunod kang opening program, tinagba float parade. May contest yan. Tapos susundan na yan kang Farmers and Fisher Folk Celebration. Yo. Pagkahapon, alas 2, igwa po ki Alinaw Festival Creative Dance Interpretation Competition. Diyan man tabi giranay yan sa sentro kang Malinaw. Yo, sampang mismo kang municipal building. At yan na alas 7 ninbanggi, igwa tabi ki First Alinaw Festival Mixed Martial Arts and Kickboxing Tournament. Maray pa maintra ako digdi. Maintra do ako digdi tabi ihadang Jerman. First Alinaw Festival Mixed Martial Arts and Kickboxing Tournament. Maintrado ako digdi. Makasikad lamang. Kickboxing baga daw. Makasikad lamang. And syempre, gigibon iyan tabi dyan sa Malinaw Covered Court. Sige, indoor pala nini adi. Tapos, dyan man na alas 7, igwa man tabi ki Anduyog kang Puso. Di Alinaw Festival LGBTQIA+. Yugon mo yan. Pride and Expression Night. Dyan iyan tabi sa Malinaw Auditorium. Yo. Alas 7, tapos sasabayan man iyan kang alas 7. So, QIA+ sa auditorium sinda. Susundan niyan man kang Poblasyon Fest Beer Plaza. Dyan sa tubangan man niyan kang munisipyo. Yan tabi mga aktibidades tabi madi ihadang Chairman Jodelin Calyo niya aldaw sa opening program kang Alinaw Festival 2026. Yo. Di, pwede ka mo naman mag-attender sa LGBTQIA+, pag alas 7, at yan. Tapos may beer plaza. Yo. May makaturog na naman kayo ni pag may beer plaza. May makaturog na naman kayo ni. Anini? Hindi ka daw. Sa liog ngayon tama. Sige. Ano do kaya kumintra sa day 2 mga tugang July 23. Digdi ha. July 23 alas 7 ninaga igwa ki simultaneous coastal cleanup. Dyan tabi sa Barangay Hunop, Baybay, Balading, and Bariw. Sarabay-sabay po yan marilinig sinda sa coastal. Dyan sa Malinaw. Pag alas 8, igwa tabi ki Alinaw Festival Caravan. Yun na ha. So Alinaw Festival Caravan, alas 8 sundo alas 5. Igwa ni ki mga may matinda dyan na gari may nadang baga ko. So pwede magbakal dyan ki 20 pesos na bagas. Dyan sa munisipyo saga na ayan. Tapos sigwa ki mga madyaran, may mga doktor, may mga pwede ka mo check up Caravan dyan sa Caravan dyan gari yata so LTO. Kung halimbawa may transaction ka mo sa LTO dahil na ka mo mapasiring pa sa consign na LTO madyan na sa Malinaw. Igwa man ki gari jobs fair. Sa agayan tabi alas 8 sundo alas 5. Pasiring na sa natabi ka mo dyan sa Malinaw ha. Sa aga July 23. Pag alas 2 mga tugang Mayor's Cup 2026 parade. May parado so Mayor's Cup. Pag alas 3:30 nin hapon Mayor's Cup opening program. Search for Miss Mayor's Cup 2026. Maintra daw ako digdig. Maintra kita digdig tabi ihadang chairman adi. Search for Miss Mayor's Cup 2026. Maintra kita digdig. Saga man ninigigibuhon. Diyan tabi yan sa municipal building sa Hampangan. Yugod mo yan.
Baka nga ibang search ang malaugan mo. Ano nga yung search? Search and rescue. O kung bako, search warrant. Search warrant ang abuton mo. Duman ka ngayon mag-entra sa search and rescue. O kaya duman sa search warrant. Bako ngaya kan mga muro Miss, ano yan, Mayor's Cup naan. Search for Miss Mayor's Cup. Dahil ka dyan pwede. Ang nagralaban dyan, ang nag-i-intra dyan, igwaki beauty and brain. Yo. Kung dahil ka man yan ki beauty and brain dyan sa Mayor's Cup 2026, dahil ka na mag-i-intra. Taba ka ang luwasan mo, search and rescue. Aling mo na, tawalo kong lugod si Bibilab. Bibilab maentra katabi sa Mayor's Cup, sa search for Mayor's Cup 2026. Bibilab. Si Bibilab, dagit na naman. Silusaon kaya ni si Bibilab katabi iadan chairman. Silusaon bagay ni. Iyo, so daya ko pipaintra, daya ka nga mag-intra. Alas 7 din banggi sa agay waki basketball exhibition. Yaon dig Dinaga Vloggers versus Albay First District Vlogger. So dyan yan sa Malinaw Covered Court. So mga vlogger makarawat. Pero sabi sa kuya ni Vice Mayor Abby Cargullo na may exhibition mandatabi so Albay broadcaster versus vlogger da. Dahil taram kung si say na vlogger ang kalaban kan mga Albay broadcaster. Pero sa July 1 ito, ay July 1, August 1. Sa August 1 ito, so exhibition game ang kang Albay broadcaster iyo. So may mga itsura. Si Bibilab, sige na lang. Sige na naman si Bibilab na papansin na naman si Bibilab. Yan tabi mga tugang ha. Tapos July 23 gwaki Beer Plaza. Di buro banggi pala ni gwang Beer Plaza di. Petsa 22, 23, 24. Ayo. Puros may Beer Plaza. Dapat si Bibilab muna sa nang kinuamong muse. Si Bibilab, kuan mong muse kang labnig. Delikado. Dahil man ini pati problema ini pag Q&A na. Di ba sa mga search for Mayor's Cup, may mga question and answer man dyan, Q&A. Si Bibilab kaya, magayon sana ini. Ang problema ka ini, pag question and answer na, hapoton ini tabi chairman kang, halimbawa may hapot saya, baka simbagon ka mo ni Bibilab, pas. Ano yan, tungit? Ano ito so kawat na may pas nga ya? Pas. Tungit ito. Siyempre, pag inabot mo na si Bibilab, maluya ini sa Q&A. Pero magayon. Ang problema kaya ni pag-abot naman sa question and answer na, ang simbag kaya ni pass. Yo, saan ka nakakuha ki Muse? Pag-abot sa Q&A, pass nga pass. Iinda. Magayon man nga ni nga ko ta na ko di pag-abot sa Q&A, pass. Next question nga. Kumbaga sa exam, pag true or false, ngaya pag true, right T. Pag false ngaya, ilag mo sa tamang simbag. Istrapingon baga ni Bibilab ki puro straw.
baklit na ini. Nagugulpi si Bibi Love. Next question nga yan. Ano nga yan? Tapay ngurang na question. Ano nga yan? Nag-apply? Ito. Yun. Ano ito? Pitsa 23 pa sa nito tigbasa ko. Sa Pitsa 24 Biyernes, una sa mga schedule, activities po Kangalinaw Festival. Alas 8 sa Biyernes, igwa po ki El Nino Awareness Campaign. Oh, may El Nino. kaya then nagboboros nga sa gripo El Nino. Iyo. Dahil ngayon tubig El Nino. Di may El Nino Awareness Campaign alas 8 sa Malinaw Auditorium yan. Pag alas 9 ninaga retro dance contest for persons with disability. Yugon mo yan. Dyan man ang sa Malinaw Auditorium. Igwaman ki retro dance contest for persons with disability. Yan. So mga PWD igwaman palaan ki-contest. Pwedeng may magtatambling ka ng PWD. Ano? Bayo. Contest nga ni. Retro dance. Di ba? Pag sinabi mong retro dance, so mga sayo, bagini kang mga panahon ni Manay Gina, so mga 70s, 80s, o retro dance, ang mga sayo kayo, sumakan, mga sayo ba kan si Street Boys, tapos so UMD, may mga turo tumbling bagay. Di sa Biyernes po yan, retro dance contest for persons with disability. Pag alas 3 sa Biyernes, July 24, igwak po kay Zumba Nutri Chair Dance Competition. Yun na naman ini. Gari so gari ini so pigpa-practice ni Manay Alice. Zumba Nutri Chair Dance Competition. Diyan yan sa Malinaw, kaya sa munisipyo, sa tubangan kang munisipyo. Pag alas 4, sayaw at sigla para sa kalusugan. Ano ini, gari? Puro Zumba ini. Nausungon niya ng Zumba. And pag alas 7, sa Petsa 24, Beer Plaza. Pasiring kita sa Petsa 25, o Bisperas ini. Sa Sabado, Civic and Military Parade pag alas 2 din hapon. Daing aga parang agang activity sa July 25. Alas 2, Civic and Military Parade, dyan yan sa sentro kang Malinaw. Alas 4, awarding ceremony kang tinagba boat and anong boat? Boot. Anong boat? Boat and float parade. So dyan so float parade, ang awarding palan kang float parade sa Bisperas, sa Sabado. Sa Sabado palan. Alas 4 yan. Pag alas 7, igwaki foam party. Yan, so sarayawan ni Neri na may foam. Diyan yan sa Malinaw, in front of Malinaw Central School, ang pumparte. Pag alas 7 ninbanggi anduyog jam, tunog ng pagkakaisa sa Malinaw, sa atubangan ni kang munisipyo, kang Malinaw. July 26, piyesta na initabi, chairman. Pesta 25-26, mag-imbitar ka na ngaya. Sige. Basta sudah imbitaro di magduman ha. Baka makagat ka mo ngaya. Petsa 26, pesta na ini.
Alas 4 nin aga igwak po kay Alinaw Festival 2026 Panran Anduyog. And alas 7 nin Banggi sa kapistahan ni alumni Pai in May. May Pai in May mampalan dyan sa Malinaw Covered Court Databi pag alas 7. And syempre pag August 1 iyon na iyan tabi sa Mayor's Cup 2026 basketball game. Yun na August 1, kaya ang tabayanan po nindo tagari sa August 1 sa opening kang Mayor's Cup 2026 dyan sa Malinaw gari makawat. So ayun na makawat na nga ni play talang aram ko anong oras. So Albay Broadcaster versus gari so first district vlogger. Yun ang kalaban kan mga Albay Broadcaster. At tabay po kamuta makawat dyan si Mr. Ulbutana. Serbisyo asin reparo. Sigurado naman kayo mga 3 points. Eurotix Foam parte. Boses na inaabangan. Di yan tabi mga togang an mga schedule activities Hulbutana kang Alinaw Festival 2026. Beauty. Tara po sa tuya kang lokal na gobyerno kang Banwa anin Malinaw. Serbisyong totoo. Sa panginginot po yan ni Honorable Mayor Shi Capos Bilo, Vice Mayor Abner Rabi Cargulyo, kasabay man dyan ang mga miyembros kang Sanggunian Bayan Malinaw Alba. Paninindigan malasakit Eyo! sa kapwa. Sige! Tagapagtanggol, tagapaglingkod. Igwa na lang kita ki 7 minutos bago mag alas 8. Magdali ka na ngayata. Galat ka na ngaya duman sa munisipyo. Pag-asa. Yo. O di kasud matabi mga tugang ginibo man dyan sa Sanggunian Panlunsod ng Tabako. So year 1 legislative report to the people of Tabako. Sabi di mga tugang may 558 na resolusyon. Ayo good mo. Kada ako la di. 558 na resolusyon ang na-approve. May 18 appropriation, may 57 ordinances. Sa ikasyam na Sanggunian Panlunsod ng Tabako sa laog tabi yan kisarong taon. Mga matitibay ang mga councilor mga city councilor kang syudad. Kadakol-dakol na mga naipasar na resolution asin mga ordinances. Sabi ko na nga ni baga sa Indo, inda sana so iba na mga municipal, mga nagkaburuto tama na mga councilor. Inda sana sarong taon naman sindaki patukaw-tukaw dyan sa mga sesyon. Inda sana ko na nakapasar man ki resolution. Ano daw kung madangog taman tamagayon kasun report kan mga city councilor kan Tabako saro-saro nag-report kaya mahiling mo naman kung si Say Sukulilat may ibang councilor na ipasar pa ingurag na resolusyon daban mo mahiling na maluya kulilat ang naipasar ko ngayon duwa man sana maritay may duwa Maria, may duwa. Mga arog kayan, mga sampol sana yan. Pero may midbid ako, inda, gari nga ni maski sa roda eh. Inda ka daw nga. May aram ako, maski sa roda eh. Jesus Maria Yosef. Iburuto panindo ha. Iburuto panindo. Makwada ako ki record kayan sa Sanggunian Secretariat. Takon day ninda i-report iyan na arog nga kayan. Ako ang ma-report sa indo. Hunit tabi sumbi naroto nindo. Hunit tabi si arog kini.
ang ipinasar na resolusyon arog kay ni arog kaya. So ni masubinoto nindo. Ni sarong resolusyon o kaya ordinansa. Dahil lamang kinaipasa. Na tayo. Ang takit na baga, so iba day man baga arab ninda ang pag-session day man ninda nagday masin nag-aratinder. Day masin na nagdadarangog dyan. Day ninda aram na so ibinoto pala ninda day man palang kitigigibo. Ang tigigibo nagalat sa nakansweldo. Yun sana yan ang gat. Sige. Iguang nga niyang kikilos protesta sa grupo kang Manibila di. Duwang aldaw. Pero digi sa to dahil manining epekto. July 22 saka 23. Ngunyan aldaw tapos sa aga. Dahil po ini sa padagos na paglangkaw kan mga produktong petrolyo. Matindi adi. Dapulo sa ilinang kaw na naman. Kaya so gasolina ngunyan gari 18 na naman ang per liter. Yo. So diesel pirana. Hay nako. Sige, dumaan na kita. Maalas 8 na. Serbisyo Asin Rupa. Param na muna kita digdi sa programa. Boses na inabangan. Sa pangaran po ni Maestro nila doon ni SM Sir Tony. Mr. Sa pangaran man po ni Madam Maylene kang MBY Dormitory. Sa pangaran po ni City Vice Mayor, oy congratulations. Ibili Kay City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao. City Councilor Riner Burze. sa buong Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw. sa ABC President Cap Art Avila. Si Cap Susan Nabor kang Barangay Estancia. malasakit. Board Member Attorney G.I.O. Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Kaon man po dyan ang si Braga Eastliner. Salamat! Sa saindo po gabos mga parantabay niya to, paki-follow, like, and share na lang ano. Dan sa tuyang programa nga ni pong mahiling mangkagiba. Param na po muna sa indong lingkod. Manimok saya po ini si Mr. Hulbotana. Unan Taud-taud ba ka maka-live kita ano? hina Diyan sa opening po kang Alinaw Festival 2026 diyan po sa Banwaan kang Malinaw. Baka maka-live kita no. masa lang Iyatod ta sa indon mga kaganapan diyan ngunyan niyo. Adios amigos, dumo, arigato, bye-bye, ringat po kita. ang ating sandigan. Asin Tsa-tsa Rupa. para sa masa. Sayaw ng pag-asa. May paninindigan. Malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod. Asin Rupa. Mr. Hul. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini
naglalawig an tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na Ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.